Hello po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa isang portion ng baking naman po ngayon. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-bake ng cupcakes. Ang gagawin po natin ngayon is custard cupcakes. So, panoorin niyo po kung paano ko po siya ginagawa. Bale, ito po yung mga gagamitin po natin para sa custard natin. May double cream ako dito. Vanilla bean, liquid, full fat milk, granulated sugar, pwede rin pong custard sugar. Tapos may cornflour po tayo dito. Pwede rin po kayong gumamit ng cornstarch. At saka 2 eggs po. Bale, kailangan po natin ng full fat milk or pwede rin po kayong gumamit ng evaporated milk. 250 ml po. Bale, 1 cup po yun. Tapos siya, lagay lang po natin siya sa maliit na saucepan natin. Kailangan nyo din po ng vanilla bean sauce or extract. Kailangan po natin ng 1 tablespoon po nito. Kailangan din po natin ng vanilla extract. Bale, 1 tablespoon po niya. Ihalo po natin sa milk. Kailangan po din natin ng double cream. 3 tablespoon po nito. 1. So, ito na po yung mixture natin. Milk mixture natin. Ipapainit na po natin siya sa low heat lang po. Isi-simmer lang po natin siya. Yan lang po natin siya. Tapos low heat lang po. So, habang rin po na bowl, kailangan po natin ng 2 eggs siya ng sugar po. Bali, 1 tablespoon ng granulated sugar. Tsaka yung cornflour po o cornstarch natin. 2 teaspoon po siya. Bali, mix lang po natin siya. Sa low heat lang po para hindi po masunog. O maluto ka agad. Bale, i-cool down po natin siya ng at least 2 minutes lang para hindi po maluto yung itlog pag hinalo natin. Bale, dito po sa mixture natin na egg yolk, ihalo po natin tong milk mixture natin. Paunti-unti lang po habang wini-whisk po natin. Pag nabuhos nyo na po lahat, ibabalik po natin siya sa pan. Ibabalik po natin siya sa stove ulit. So, nandito na naman po tayo sa stove. Bale, lutuin po natin siya hanggang sa medyo lumapot po siya. Pero low heat lang po. Tapos, kailangan po natin siyang bantayan. At medyo ihalo-halo natin. Kasi yung cornstarch nandito po siya. So, medyo iangat nyo lang po sa stove ninyo. Itong mixture kasi nagtitikim na po siya eh. So, medyo liquidy pa rin siya. So, kailangan pa natin ng konting init. Pero, para po makontrol ninyo yung heat niya, kailangan nyo po siyang iangat. Tapos, continuous lang po yung mixture ninyo. Pag ganito na po yung texture niya, pwede na po nating patayin yung stove. Tsaka i-cool down na po natin siya.
Tapos, pag na-cool down po natin siya, kailangan po natin siyang i-fridge, lagay sa ref, hanggang sa kakailanganin na po natin siya sa cupcake natin. Bale, sa separate bowl po natin, kailangan po natin ng 200 grams na self-raising flour or plain flour with 3 teaspoon na baking powder sa 200 grams po. Lalagay na po natin 200 grams with 3 teaspoon po siya na baking powder. Additional 1 teaspoon po na baking powder ulit. Kailangan po natin siyang i-sieve para po mas maganda po yung kakalabasan ng cake natin. So, kailangan po natin ng 175 grams na butter. Kailangan din po natin ng 250 grams na custard sugar. Lagay lang po natin siya sa stand mixer. Halo po natin yung sugar. At ibibit po natin ng at least 1 to 2 minutes po. One 2 tablespoon po na vanilla extract. Lagay din po natin tong 3 eggs. 175 po na sour cream. Bale, ilagay na po natin yung flour mixture natin. Onti-onti lang po. So, na-incorporate po natin lahat. Ang dami kong kalat. Huwag niyo po siyang i-overbeat kasi ma-affect po yung pagka-fluffy po ng ating cupcakes. So, ito na po siya. Ilalagay ko na po siya sa cupcake tray. So, ito na po yung cupcake natin. Lalagyan na po natin ng custard. Okay. Ang gagawin po natin, bubutasan po natin yung sikip na nun. Para doon natin ilalagay yung custard. So, ito na po yung custard natin kanina. Tapos, ito po yung sa piping natin. Kung saan natin ilalagay yung custard para doon. Ito na po siya. Was it slow, Blondie, when you were watching it? It's too small. So, ilagay na po natin yung butter dito sa machine natin.
Okay, maglagay na po tayo ng vanilla bean. Extract dito, 1 tablespoon. Pero pa konti-konti lang po para hindi masira yung buttercream natin. $150. Keep on giving. That's good now? Yeah. Yummy? Yeah, nice. Say please subscribe. Puma. Thank you for watching.